Hi guys! Welcome back sa aking mini vlog. So for today's video, nagluto ako ng ginataang kalabasa at sitaw. O, magigisa na tayo ng ating sibuyas. Siyempre, di mo mawalang ating bawang. At ilalagay ko na pala yung aking ground pork at patis. So hihintayin natin maluto muna ang ating ground pork bago natin ilagay yung gulay. At ayun na nga, naluto na yung aking giniling. Maglalagay na tayo ng ating sitaw at kalabasa. Guys, yan lang yung aking nilagay na gulay kasi masarap. Next, isusunod natin yung gata, ang ating niyog. O, diba? Tapos, wait lang natin nitong kumulo, mag-boiled. Tatakpan muna natin siya, guys. Ayan na nga, nagbo-boil na siya. So, magtitimpla na tayo ng magic sarap at syempre asin. Halu-haluin natin to lahat and then wait na natin mag-dry or matuyo ang ating gata para lalong masarap. Yung magmamantika na siya guys, yun ang masarap. Tapos nilagyan ko nga pala ng isang sili para medyo may spiciness. O, diba? Ganyan lang po kasimple ang pagluto ng ginataang kalabasa with sitaw. Enjoy your food, guys. Ayan.